morning. It's day 2 ng aming travel. For today's vlog, pupunta ngayon kami ng Kamay ni Jesus. Kakapasok lang namin ng gate. Tapos lalakad na kami pupunta doon. Hindi siya mahigpit pumunta dito. Ang kailangan lang ay face shield at saka face mask. Yun lang yung required para makapasok ka. Wala siyang entrance fee. So yun lang talaga yung kailangan mong dalahin, face shield at saka face mask para makapasok ka sa loob. Pagkapasok mo doon, start na kayong maglakad. Ayan, so sisimula na kami maglakad and good luck sa amin. Good luck sa amin sa pag-akit sa taas. Sobrang blessed ko ngayong araw kasi kasama ko yung girlfriend ko dito sa Kamay ni Jesus at birthday ko ngayon guys. So happy birthday sa akin. Ayan. So attend kami ng misa muna. After nun, ito ko sa inyo kung ano yung mga steps and bibilangin natin guys yung steps pagpunta sa taas. So samahan nyo kami. Sana ma-enjoy nyo yung vlog na to guys. See you later! A few moments later. So yun guys, update lang. Kakatapos lang ng misa dito sa Kamay ni Jesus. So yun, sa PEPE yung church. Kakatapos lang ng misa. Hindi ko na siya na-video kasi so solemn siya and sobrang blessed kasi ngayong araw na to ay birthday ko tapos sakto may misa and na-bless ako. Kami naka-attend ako ng misa. And then, ito guys, ito yung entrance papunta dun sa taas, altar. So, sad to say guys, sarado siya. Ayan. So, nakalock. Nakalock guys. Ayan, nakalock. So, tsaka dun sa kabilang gate, bawal pumasok. Kaya, hindi natin mabibilang yung steps. Ayan guys, ito yung papunta sa taas. Makikita niyo. Wow! So, ayun, hindi tayo makakakyat doon, pero sana panoorin nyo pa rin ako kami sa mga vlogs ko. Sana huwag kayong magsawa guys. Huwag muna tayo guys sa paligid dito ay baka may makikita tayong magandang clip. I-picture muna din guys. So bye! Garden of Eden guys. Siya. Dito meron mga ganyan key. Ayan. So ayan, dito lang kami pwedeng magpicture. Ayan yung Noah's Ark. Ayan. Ayan yung Noah's Ark guys. Ito parang park na rin. Garden of Eden. Ayan. So hindi kami makakakyat. Hanggang dito lang kami guys. Ayan. So magpipicture na lang kami doon. Tara. Let's go. Let's go. Oops. Sakay ka doon sa onso, tapos pipit sa... Sige. Dito ako, dito ka. Kapila.